Piyesta. Mga salitang marinig mo pa lamang ay ramdam mo na ang pagkagutom. Kaakibat kasi ito ng ideya ng kainan at mga handaan. Gawa nga ng mahilig sa kasiyahan ang mga Pilipino, ay isa ang mga kapistahan sa mga selebrasyong lubos na pinaghahandaan at pinakaabangan. Ngunit may ilang mga kapistahan naman na pinangingilagan ng mga dayo. May mga pista sa ating bayan ang hindi lamang masasarap na pagkain ang masusumpungan. Ang ilan dito ay nagiging sanhi pa ng pagkakasakit at kamatayan ng ilan. Pamilyar ba kayo sa mga manlalason at manggagaway? Ating tunghayan ang kwento ni Carlo at ang kanyang kakaibang karanasan sa pistahan taong 1985 sa isang baryo sa Ilocos. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating butihing narrator na masipag sa paglalahad ng mga kwento natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Carlo. Sa ngayon po ay 58 na ako. Ngunit itong karanasan ko ay naganap noong 20 anyos pa lamang ako. Sa isang bayan na nasa tagong bahagi ng Ilocos. Tubong Bicol po ako. Ngunit na mga panahong nasa kabinataan pa lamang po ako upang matustusan nga ang aking pag-aaral ay nagtatrabaho ako bilang tagapaglinis at utusan na rin ng isa sa mga kaibigan ng mga magulang ko. Kapalit nito ay nakapag-aaral ako sa high school. Medyo nahuli na po ako sa pag-aaral dahil sa pahintu-hintu ako, lalo na kapag walang-wala talaga ang pamilya namin at kailangan kong magbanat ng buto. Ngunit ang pamilyang pinagsisilbihan ko naman po ay mababait. Maluwag sila sa mga gawain at hinahayaan nila akong matapos ang mga ito sa sarili kong oras. Pagkagaling sa eskwela ay sa bahay na nila ako dumidiretso. Hanggang alas 9 ng gabi ay naroon ako. Pagwawalis sa malawak na bakuran, pagtapon ng mga basura at kung ano-ano pang maiuutos sa akin. Kapalit ay ang pagtustos nila sa pag-aaral ko at mga maiuuwing pagkain sa pamilya ko. May 2 lalaking anak ang amo ko at isang babae. Kaedaran ko lamang ang 2 lalaki at nasa 5 taon naman ang tanda sa akin ng babaeng anak nito. Masaya ang paninilbihan ko sa kanila dahil sa hindi ako nakakaramdam at tila utusan lamang ang paningin nila sa akin. Minsan pa nga ay magkakasama kaming nagmemeryenda ng mga ito at naglalaro. Ang pinakamatrabaho lamang sa gawain ko ay ang paglilinis ng fish pond nila na puno ng mga koi fish. Mangyari kasing dahil sa malawak ito, kailangan ko pang ilipat sa isang maliit na palaisdaan ng mga ito bago ko alisan ng tubig ang mismong kulungan nila. Matapos ito ay lilinisin at aalisin ko ang mga naipong lumot at dumi. Lalagyan ng bagong tubig at hahayaan ng ilang oras bago muling ibalik ang mga isda. 2 beses sa isang linggo kung gawin ko ito. Madalas pa ay kapag wala akong pasok, gawa ng kailangan itong gumugol ng maghapon. Kapag wala namang masyadong gawa, ay nakatutok lamang kami sa telebisyon at nanonood ng mga pelikula, kasabay ng walang humpay na pagkain. Panahon nito ng bakasyon, nang imbitahan ako ng amo kong lalaki na sumama sa kanila sa Ilocos. Ayon sa mga ito, ay bibisita sila sa mga kamag-anakan nila doon at magtatagal sila ng 2 linggo.
Yaman din lang daw di umano na wala naman akong pasok sa eskwela, ay bakit hindi na lang ako sumama nang makita ko naman ang ganda ng kanilang lugar. Carlo, pinagpaalam na kita sa mga magulang mo Hindi naman sila tumututol. Sumama ka daw kung gusto mo naman. Pero nakadepende pa rin sa iyo ang pagpapasya. Wika sa akin ng aking among lalaki. Bagamat ganoon ang kanyang tinuran, ay halata ako sa kanyang boses na ang tanging pagpipilian ko lamang ay sumama. Kung kaya't napao na lamang ako. Sige po, ihahanda ko lang po ang mga babaunin kong damit mamaya pag-uwi ko sa bahay. Maraming salamat po sa pag-iimbita sa akin. Tugon ko naman. Kita ko naman na masaya ang mga anak nitong lalaki. Malapit talaga kasi kami at bukod sa kanilang magkakapatid, ay ako lamang ang nakakakwentuhan nila at nakakalaro. Madalas ay naglalaro kami nito ng chess. Subalit kung yung babae ang magyayaya sa akin na tawagin na lamang nating Carol, ay siguradong badminton ang lalaroin namin. Mahilig kasi ito doon. Bukod dito ay sa paggigitara. Anak, nasabi na sa akin ni Sir Rolly na isasama ka doon nila sa Ilocos. Mag-iingat ka doon at huwag kang masyadong gagala, lalo na kapag mag-isa ka. Ang ilan sa mga baryo nila doon masyado pang liblib. Bali-balita na marami doong mga manggagaway. Kaya ikaw naman anak, iiwasan mo ang masyadong pagtitig sa mukha ng mga tao. Malinaw ba? Ang pagbibilin sa akin ng aking ama. Hindi na kasi kaila sa kanila ang problema ko. Noong mga nakaraang buwan nga lang madalas akong mausog. Isa pa dito ay halos kumitil na ng buhay ko. Ito yung bigla ka na lamang mahihilo, magsusuka at tila hinahalukay ang tiyan mo. Ganito ang usog. Madalas nawawala lamang ito kapag hinipan ka sa noo o nilawayan ng mismo nakausog sa iyo. Kung wala naman ang nakausog sa iyo, ay ibang taong mas mataas ang dungan kumpara sa may gawa nito. Dahil nga dito, ay may palagi ang pabaon sa aking tansong bala na mainam umanong pangontra sa mga panguusog. Bukod dito ay ang luya na laging nasa bulsa ko. Tumulak po kami papuntang Ilocos ng mga bandang madaling araw ng Biyernes. May dalang sasakyan ng pamilya, kung kaya't araw din ang bibilangin bago kami makarating doon. Pero para sa akin ay ayos lamang ito, nang dahil sa mayroon akong pagkakataon na mapagmasdan ang napakagandang tanawin. Dumating po kami sa Ilocos ng mga sunod na araw na. Bahagya ng mataas ang sikat nito. Ang maigi pa ay dumaan na muna tayo ng maluluto sa bahay. Nang sa gayon hindi na sila mahirapan pang maghanap ng ipapakain sa atin. Isa pa baka wala tayong mabiling pagkain o maluluto kung doon pa tayo maghahanap sa baryo. Wika ni Manong Rolly. Ang amo kong lalaki. Mas gusto kasi nito na tawagin siyang Manong Rolly kesa sa tinatawag ko siyang Sir. Sumama ako dito sa loob ng pamilihang kasama ang dalawa niyang anak. Namimili kami ng mga mauulam na karne, gulay at iba pang sa tingin namin ay kakailanganin. Dito pa lamang ay napansin ko na ang kakaibang titig ng mga tao sa amin.
Hindi ko naman makakalimutan ang bili ng tatay, kung kaya't pilit kong iniiwas na makasalubong ng tingin ang mga tao. Nasa 1 oras din kaming nagpaikot-ikot sa pamilihan bago magpasya si Manong Rolly na tama na ang mga napamili namin. Matapos ito ay tila nasa 30 minuto pa kaming nasa biyahe bago namin sapitin ang bukana ng baryo nila. Napakaliblib po ng daanan patungo sa kanilang baryo. Ngunit sa mismong baryo nila ay matao. Nagkalat din ang mga banderitas. Pakiwari ko pa ay may pista yata o may idinaos na pista. Sakto lamang ang dating natin dito. 2 araw mula ngayon magdadaos ng pista dito sa baryo. Makikita nyo kung paanong magdiwang ang mga Ilocano. Wika nitong si Manong Rolly. Siya talaga ang taga rito, samantalang ang kanyang asawa naman na si Ate Cecilia ay taga Bicol talaga. Kababata ng tatay. Sabik naman kami nila Don at Eric. Ang ganda ng lugar at tila ang presko. Maya-maya ay pumasok ang sasakyan namin sa isang malaking bakuran. Dito umano ang ancestral house nila Manong Rolly, kung saan naman nakatira ang kanyang mga magulang. Pagbaba pa lang namin ay sinalubong na kami ng matatanda na agad naman kaming pinagmano. Pinakilala ako bilang anak ng kaibigan nila. Pagpasok pa lamang namin sa bahay ay amoy ko na ang napakasarap na halimuyak. Tila napakasarap ng kung anumang niluluto sa kusina. Ako naman ay agad na niyaya nila Eric sa may labasan. Tanaw na kasi dito ang dagat. Napakalinis po ng dalampasigan at parang ang sarap magtampisaw sa tubig. Ngunit hindi ko naman nakakalimutan kung bakit ako naroon. Ito ay upang umalalay sa mga gawain. Iniwan ko na muna ang magkapatid habang ako naman ay nagtungo sa kusina upang magtanong kung ano ang maitutulong ko. Medyo asiwa pa ako gawa ng hirap ako sa Tagalog. Pero sa isip ko ay ayos lang naman. Sila din ay hirap sa Tagalog, kaya patas lang. Tumulong ako sa mga pagbabalat ng mga rekado at paghiwa ng karne. Natuwa naman sila at nakita nilang tila sanay na sanay ako sa mga gawaing kusina. Salamat na lamang sa palagian kong pagtulong kay Ate Cecilia. Lalo na kapag nagluluto ito sa kusina. Dito ay marami akong natutunan. Habang nasa paggawa, ay hindi naman maiwasang magkwento ng kapatid ni Manong Rolly, si Manong Estong. Carlo, ito yata ang una mong pagpunta dito sa Ilocos, no? Ang mabuti pa mamasyal tayo bukas kasama ang mga pamangkin ko. Ipapasyal ko kayo sa dalampasigan at sa mga paborito kong lugar dito sa amin. Mainam na rin ang hangin para sa'yo. Di mo ba alam na maganda sa baga ang hangin na nagmumula sa dagat? Sa tingin ko kailangan mo ito. Napakapayat mo. Isa pa nakwenta sa akin ni Manong Rolly na malayo kayo sa dagat doon sa probinsya nyo. Wika sa akin ni Manong Estong. Laglian ko naman itong sinagot. May dagat naman po doon. Ang kaso hindi po kagaya ng dagat dito na masarap paliguan. Gawa ng kalmado ang alon. Doon po ay bukod sa napakalakas na ng mga alon, kulay itim pa po ang buhangin ng dalampasigan. Nakakatakot. Kung itatanong nyo naman po kung gaano kalakas ang mga alon doon, hindi nyo po gugustuhin. Tamaan kayo nito. Napakasakit po ng hampas ng mga alon ng tubig doon.
Baka po kaya nasabi ni Manong Rolly na walang malapit na dagat doon ay dahil sa 30 minuto din po ang kailangang biyahe para makapunta doon. Pagpapaliwanag ko dito, may dagat naman talaga sa amin at madalas itong puntahan ng mga pinsan ko. Pero hindi ko magawang masiyahan sa itim na buhangin at nakakatakot na alon ng tubig. Ito ang dahilan kung bakit ako nasabik sa sinabi ni Manong Estong. Gustong-gusto kong puntahan ang dagat doon sa kanila. Nagpresenta din ako na magluluto ako ng 2 putahe, ang Igado at Bicol Express. Paborito kasi ito nila Manong Rolly, Eric at maging ni Don. At syempre po, paborito ko din. Aba, Carlo, gayang-gaya mo na ang pagtitimpla ng mga luto ni Ate Cecilia mo ah. Mukhang kulang na lamang sa iyo ay asawa. Pagbibiro sa akin nila Manong Rolly. Bagay naman na hindi ko masyadong sineryoso. Masyado pang malayo ito sa isipan ko. Ang prioridad ko ngayon ay ang makapagtapos ng pag-aaral at matulungan sila inay at itay. Subalit habang nasa hapagkainan naman kami, ay nagawi ang mga kwentuhan sa katatakutan. Sa tingin ko pa ay libangan na talaga ng magkakapatid ang magkwentuhan ng mga tungkol sa nakakatakot at mga kababalaghan. Ayon sa kapatid ni Manong Rolly, ay naroon pa din daw ang pamilya ng bantog na aswang. Ngunit hindi tulad ng dati na masyadong agresibo ang mga ito. Ngayon ay tahimik na at wala nang napapabalitang nabibiktima ng aswang sa mga kalapit barangay. Paniniwala pa ng mga residente doon na maaaring isinama na ng matanda ang pagiging aswang ng kanilang angkan nang mamatay ito noong nakaraang taon. Ngunit ang mas ikinababahala di umano nito ay ang tinatawag na matandang mangkukulam na kamakailan lamang ay dumating sa kanilang lugar. Naging tanyag ito bilang isang mangkukulam nang minsang makita ito ng mga residente na naghuhukay ng lupa sa madaling araw. Matapos iyon ay nakita itong umakyat sa taas ng bubungan nila at tila may mga sinasambit na salita. Simula din kasi nang dumating ang nasabing mangkukulam ay naging madalas na ang mga pagkakasakit ng mga kabarangay nila. Mga karamdaman na minsan pa ay hindi talaga maunawaan maging ng mga eksperto. Nariyang bigla na lamang malulumpo ang isang tao. Minsan naman ay nagkakaroon ng mga hindi maipaliwanag na sugat at minsan pa ay hirap ng gumising. Sa mga narinig ay napapaisip ako kung totoo ba talaga ito o gawa-gawa lamang nila upang takutin kami mga batang nakikinig. Gusto ko rin sanang magtanong kung paano masasabi na aswang ang isang tao o mangkukulam ba ito. Pero nahihiya ako. Baka isipin nila, matatakotin ako at kahit binata na ay nagpapaniwala sa mga ganito. Ngunit si Eric na ang nagtanong ng mga bagay na nasa isipan ko. Ayon sa mga ito, ay malalaman naming aswang ang isang tao kung hindi nito kayang tumingin ng diretso sa kausap. Tipong kapag magkaharap kayo, ay tila balisa at aligaga na maya't maya ang paglingon sa kung saan-saan. Isa pang senyales na aswang ang kausap ay kapag baliktad daw ang refleksyon mo sa mga mata nito. At ang pinaka-epektibong paraan ay ang paglalagay ng luya sa bulsa. Oras kasi na lumapit sa iyo ang aswang at may dala ka nito, ay hindi mapipigilan ang pangangati ng nilalang.
Napakaraming pamahiin at paniniwala na tila ba para sa akin ay mahirap paniwalaan. Bagamat taga-probinsya po ako, subalit ni minsan, sa pool ng magkaisip ako ay wala akong nakita o nabalitaan man lang na aswang. Sa mga usog at kulam ay pamilyar ako, gawa ng kahit sa amin ay meron ito. Mga may kakayahan at karunungang itim. Mayaman sa kwento ang mga kapatid ni Manong Rolly at kulang isang buong araw o magdamag para matapos ito. Nang sunod na araw naman, bisperas ng kapistahan, ay niyaya kami ni Manong Estong. Iika nito na maglalakad-lakad daw kami sa dalampasigan. Pasikat pa lamang noon ang araw at maganda daw ito para sa kalusugan namin. Lalo na sa akin na patpatin at tila namumutla na ang itsura. Mahaba ang dalampasigan, ngunit kumpara sa paglalakad ko mula sa bahay papunta sa eskwela ko, mas masarap maglakad-lakad sa ganitong lugar. Presko ang hangin. Nang bigla kaming kabigin ni Manong Estong at sinabihang yumuko lamang at huwag titingin sa matandang noon ay papasulubong sa amin. Hindi namin alam kung bakit, pero sinunod ko na lamang ito. Ngunit si Eric ay hindi nakinig. Inangat nito ang kanyang ulo at mariing tinitigan ng matanda, habang ako naman ay paa lamang ang nakikita sa matandang nakakasalubong namin. Magandang araw po, Manang Cora. Napaaga po yata ang paglalakad-lakad nyo. Siya nga pala, mga pamangkin ko po, ay pinapasyal ko lamang dito sa lugar natin. Pag-uwika ni Manong Estong sa matandang babae. Ngunit hindi naman ito tumugon. Bahagya itong tumigil sa harap namin at alam ko yun dahil sakita kong nakaharap ang mga paa nito sa amin. Habang ako naman ay buong sikap ang pagyuko at pag-iwas sa pagtitig dito, kahit pa ang isipan ko ay buong sikap na pinipilit akong tumingin sa mukha ng babae. Ilang segundo pa at muli na itong naglakad. Saka pa lamang namalayan ni Manong Estong na hindi nakinig si Eric at sinundan pa nga ng tingin ng matanda. Dahil doon ay natapos agad ang pamamasyal namin at umuwi kaagad kami sa bahay. Kinakagalitan naman ni Manong Estong ang kanyang pamangkin. Nag-aalala ito ng labis. Ang Estong, bakit po ganoon na lamang ang pagkakatarantan nyo ng masalubong natin yung Mang Cora ba yun? At saka, bakit po kami kailangang yumuko? Pagtatanong ko, habang nakaupo kami sa upuang nasa labas ng bahay. Sinagot naman po kami ni Manong Estong. Kahit daw sila, na taga roon naman, ay iniiwasan ding tumitig ng diretso sa mata ng matanda. Dahil sa kapag nahuli ka nito na nakatingin sa kanya, ay maaari kang mausog nito. At ang mas malala pa, ay makakaya nitong kulamin ang sino mang gustuhin niyang kulamin oras na magkabanggaan sila ng paningin. Minsan na itong may nabiktima umano doon na dayo. Ayon pa sa mga sabi-sabi, ay namatay daw ang dayang iyon matapos na mausog ng matandang mangkukulam. Maging ang Manong Estong ay nakalihis nga ang tingin noong kinakausap niyang matanda. Si Eric naman ay ayaw makinig. Wala naman daw siyang nararamdamang kakaiba at ayos lamang siya. Ngunit kinagabihan lamang ng araw ding iyon ay hindi na makabangon si Eric
Ito ay dahil sa pananakit ng tiyan nito at ulo. Nagsusuko na rin ito ng malansang likido na napakabaho. Upang makontra di o mano ang usog, ay kinakailangang malawayan ni Manang Cora si Eric. Bagay na imposible naman, gawa ng iwas talaga ang mga naroon sa matandang mangkukulam. Walang maglalakas loob na tumungo sa bahay nito, lalo na sa kalaliman pa ng gabi. Bukod daw sa ganoong kaparaanan, kung may taong mas malakas daw ang dungan o usog na taglay kumpara sa kung ano ang meron ng matandang si Cora, ay maaari itong makontra. Sa probinsya naman namin sa Bicol, may mga paniniwala na kapag nausog ka o nasibang ka, ay magkakaroon ka na din ito. Ang kakayahang makausog ng ibang tao na mas mababa sa iyo ang dungan. Naalala ko naman na 3 taon na ang nakakalipas nang mausog ako mula sa dinaluhan kong kaarawan ng kaibigan. At hindi ito basta-bastang usog. Tinatawag nila itong usog ng patay. Ito ang antas ng bati na kayang kumitil ng buhay ng biktima kung hindi maaagapan. Sa kuryosidad ko naman at gusto ko talagang masubukan ang mga kasabihan ng matatanda sa amin, ay nagpresita ako. Sambit ko pa kila Manong Rolly na susubukan ko lang kung totoo ang sinasabi sa amin. At kung mas mataas ba ang antas ng dungan nang nakausog sa akin sa aming probinsya. Sa isip ko pa ay wala namang mawawala kung susubukan. Simpleng paglaway lang naman sa puson o bandang tiyan ng biktima ang gagawin. Medyo nakakailang pero sinubukan ko pa din. Kung sabi ko dito nangyari, ay maaaring may kahalo pa itong nganga. Pero dahil sa hindi naman ako marunong noon, ay simpleng paglaway lang ang ginawa ko. Sa maniwala po kayo at sa hindi, ay ganoon na lamang ang mangha namin. Nang kumalma ang itsura ni Eric at kaunting minuto lamang ang lumipas, ay naging maayos na ito. Ayon pa dito, ay bigla na lamang nawala ang pananakit ng kanyang tiyan. Labis naman kami nagtaka. Kanina ay namimilipit lamang ito sa sakit. Ayon pa sa kanya, ay tila daw pinupunit ang tiyan niya. Ngunit nang matapos kong lawayan ang kanyang tiyan, ay bigla itong nawala. Kung magkagayon ay totoo ang kasabihan sa amin at mas mataas ang dungan ng kung sino man ang nakausog sa akin sa Bicol kumpara sa matandang mangkukulam. Subalit bahagya namang nabahala ang isa sa matandang naroon na nakikiosyoso sa nangyari. Sa ginawa mo, bata, ay para ka na rin nagdeklara ng pakikipaglaban sa mangkukulam. Hindi ito palalampasin ng matandang iyon. Ayon kasi sa matanda, dahil sa ginawa ko, ay maaring bumalik kay Manang Cora ang usog at malalaman ito ang may gawa. Kabado po ako nang dahil sa wala naman kaming laban sa mangkukulam o mambabarang. Isa pa ay ginusto ko lamang po na matulungan ang kaibigan ko. Magkagayon pa man, ay pinilit ko na iwaksi na muna ito sa isipan. Plano ko na lamang ay wag na muna akong lalabas sa bahay at palipasin ang tensyon hanggang sa makauwi kami sa Bicol. Ito na nga ba ang sinasabi ng tatay? May mga mangkukulam pa at mambabarang o manlalason sa lugar na ito. At hindi basta-basta ang mga mangkukulam, kundi mga dalubhasa at pinangangamba pa na may lahing aswang. Carlo, maraming salamat sa pagtulong mo kay Eric.
Kung hindi mo yun ginawa baka kung napano na ang kaibigan mo. Huwag kang mag-alala at magpapahanap tayo ng albularyo na makakatulong sa iyo. Yan ay sakaling buweltahan ka lang naman ng matanda. Pagwiwika sa akin ni Manong Rolly na tila nakukonsensya dahil sa posibilidad na maaari akong mapahamak. Natanong naman nila Manong Rolly na kung bakit hindi na lamang itaboy o palayasin ng matanda sa lugar. Ngunit ayon naman sa mga ito ay malabong mangyari yun. Gawa ng wala namang batas laban sa mga mangkukulam o aswang. Isa pa ay wala silang solidong pruweba na aswang nga o mangkukulam itong si Manang Cora. Isa pang nakikita kong dahilan kung bakit hindi nila magawang palayasin ito ay ang kagaya sa nangyari sa akin. Takot silang buweltahan ng matanda. Ngunit pagpapasya ko naman ito sa isip-isip ko pa at ginusto kong makatulong. Sumapit ang kapistahan sa baryo nila Manong Rolly. Noon naman ay maya't maya akong napapansin ang isang kulay abong aso na pabalik-balik sa bakuran ng bahay. Subalit dahil sa abala nga kami sa handaan, ay nawaglit lamang ito sa isipan ko. Paruot pa rito kami sa kusina upang palitan ang mga putaheng nauubos na nakalatag naman sa mahabang lamesa sa bakuran. Bandang hapon at bahagyang humupa na ang tao ay naisipan kong magpahinga na muna. Dahil nga sa matao naman sa labas ay wala ang pangamba ko sa aswang at maging sa mangkukulam. Sa isip ko pa na imposibleng manalasa ito dahil sa dami ng taong makakakita. Kung kaya't nagpahangin muna akong saglit sa dalampasigan. Gusto ko lang ding bigyang punto po. Ang napansin ko na kung bakit sa tuwing mataas ang sikat ng araw o napakaliwanag ay walang pangambang nararamdaman ang tao. Subalit kung ilalagay mo ito sa parehong lokasyon o pwesto, sa gitna ng kadiliman, masabihin nating sa hating gabi, ay kakaibang kilabot naman ang nararamdaman ito. Ganoon po kasi ang nararamdaman ko. Tila walang anumang problema ang naiisip ko dahil sa napakasigla ng mga tao dito at napakaliwanag nga. Ngunit sa kabila ng dami ng tao, ay hindi ako nakaligtas sa bagsik ng mangkukulam na aswang kahit patirik ang araw. Kung natatandaan niyo po yung asong pabalik-balik sa bakuran, naroon ito at hindi ko agad napansin na nakasunod pala sa akin. Sobrang nakapagtataka lamang at napaka-imposible na kung normal lamang itong aso ay bakit ako lamang ang sinusundan nito at biglang sinugod ng walang pakundangan. Dahil sa kinilos ng aso ay wala sa sarili na napalundag ako sa dagat. Kung saan naman ay hindi nito magawang lumapit. Mas malaki po ito kumpara sa normal na aso. Sa tansya ko po noon ay abot bewang ko ito. At tila kung tititigan mo naman ay parang sa tao ang mga mata nito. Nang makuha ko naman ang atensyon ng mga naroon ay biglang umalis din ang aso. Kala mo pa ay walang nangyari. Subalit nang halos nasa may bakura na ako ay siya namang paglabas ng matandang si Cora mula sa isang puno sa gilid ng bahay nila Manong Rolly. Humarang ito sa pasukan kung kaya't hindi ko nagawang magtuloy sa bahay. Nanlilisik ang mga mata nito. Ang ginawa ko ay lumihis ako ng daan. Umalo ako sa mataong kalsada. Naisip kong magtungo sa mga naglalaro ng palo sebo sa unahan.
dito ay hindi ako malalapitan ng matanda. Pero paano ba ang gagawin ko? Hindi naman maaaring maghapon akong tumakbo at umiwas dito sa matanda. Tila pa walang balak na tantanan ako. Marahang nakasunod sa likuran ko. Nang mula sa kaguluhan, ay narinig ko ang boses ng isang matanda. Noon ko lamang nakita ang matandang ito. Iho, mukhang hirap kang takasan niyang matandang aswang na yan ah. Halika at samahan mo ako. Wika ng isang matandang lalaki na puro puti na ang buhok at balbas. Nag-aalangan akong sumama, lalo pa at tila nagkatrauma na ako sa mga matatandang naroon sa lugar na iyon. Naisip ko pa na paano kung kalahi pala ito ni Manang Cora at nililin lang lamang ako. May isinabit ito sa aking kwintas. Gawa ito sa kahoy. May ipinahid din sa ilalim ng likuran ng tenga ko. Hindi ko po alam kung ano yon. Basta maanghang at may pagkamabango ang dating. Nagtungo lamang kami sa isang kahoy na upuan na nasa gilid naman ng kalsada. Wika nito na maupo lamang ako doon at magantay. Walang ibang gagawin. Nakita kong nasa harapan ko na si Manang Cora. Ngunit sa kung anong dahilan ay hindi nitong magawang lumapit sa akin. Panay lamang ang pagbulong at tila may mga binibigkas na salita. Ngunit tila ba may iniiwasan nito at may pagdadalawang isip sa mga mata. Hanggang sa siguro ay hindi na nito matiis gawa ng nag-umpisa na itong mangati at magkamot at mabilis na itong nawala sa paningin ko. Natuwa ako sa nangyari. Sa wakas ay makakauwi na ako. Ngunit nang lingunin ko ang matanda upang sana ay magpasalamat, ay wala na ito sa kinatatayuan niya. Tila pa bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Ngunit sigurado akong totoo ang matanda. Ito ang pilit kong ikinukwento kay Manong Rolly nang makabalik ako bandang 5:00 na ng hapon. Katunayan nga niyan amoy na amoy ko pa ang ipinahid nitong kung ano sa likuran ng tenga ko at suot ko pa rin ang kwintas na ibinigay niya. Ganoon na lamang ang panghihinayang ko na hindi ko man lang nagawang magpasalamat sa matandang tumulong sa akin. Ayon kay Manong Estong naman ay baka isa lamang ito sa mga dayong bisita doon na nagkataong may karunungan sa mga aswang. Tama nga naman ang Manong Rolly. Kakaiba ang pista sa kanilang lugar. May kasamang pakikipaghabulan at taguan sa aswang. 2 araw makalipas po ang pista nang napabalita sa baryo ang nakapagtatakang pagkawala ng matandang si Cora. Isang umaga kasi nang may di sinasadyang mapadpad sa may bandang bahay ni Manang Cora, ay nakita nito na ang bahay ng matanda ay nasunog na. Walang bakas ng matandang aswang. Dahil nga dito ay nabunutan naman ng tinik ang mga taga roon, ngunit ako naman ay nabahala. Ano ang posibleng nangyari sa matanda at paano kung sundan kami nito pauwi sa Bicol? Hanggang dito na lamang po muna ang aking kwento. Sa susunod po ay ibabahagi ko naman kung ano ang mga kaganapan ng bumiyahe kaming pabalik sa Bicol. Sana po ay subaybayan ng ating mga tagapakinig. Lubos na gumagalang. Carlo ng Bicol.